ants, pero may mga ants dyan. So, as you can see, it's really root-bounded. Medyo gusto ko lang linisin din. Magre-repot tayo ngayon ng Monstera. Well, except for this, kasi wala naman siyang ant. Ito kasi yung bago kong binili kahapon. Anyways, so kakabili ko lang siya and then I noticed na meron siyang mga ants. Pero parang hindi kasi mag-work dun yung fungicide lang. So I really need to change the pot to make sure na walang ants. So ito yung mga gamit natin. Soilless mix ni Pot Daddy and cow manure from them. Tsaka cocoa chips. Tapos may nabili kasi ako sa BGC na Osmo Coat na marami na. So there. Of course, from my favorite one-stop potting shop. Pot Daddy. Oh, alam niyo na yan. Pot Daddy baka naman! Anyways, wala na, sobrang favorite ko nga sila. Like I've said, kompleto kasi yung mga products na kailangan ko. Especially yung cow manure, tsaka itong soilless potting mix. And then yung mga ibang cocoa peat, cocoa coir, mga ganyan. Or yung cocoa fiber. Yun, favorite ko sila dahil doon. Laging kompleto. I see na mas effective ang cow manure. Also, please comment down below if you've tried the chicken manure. Para, alam mo yun, itest natin lahat ng mga manure dyan. And I swear by the cow manure, sila talaga ang mabilis. Ngayon, na natututo na ako, ang gusto ko ng mga pots is plastic pots. And then yung mga ceramic pots, cover pot na lang siya. Like, ipapatong mo na lang siya sa loob. Ganon. Or yung mga rattan baskets, ipapasok mo na lang siya doon na ganyan. Tapos madali pa siyang i-move, di ba? Parang, uy, kunyari maganda yung araw or umuulan, madali lang siyang i-move. When compared to sa mga mabibigat na pot. You get what I mean? Anyway, so let's start na for reals. So let us spray muna. Yun muna, please don't die. I need to help you because ang dami mong ants. Okay? Please don't die and try more. Please daw muna. Actually, medyo root-bounded na rin siya. Or may pagka kasi lumalabas na siya sa mismong pot. Tama nga, root-bounded na siya at ang dami niyang ants. And nakakuha na ako ng pot, mas malaki siya. Then, I already soldered iron yung pinaka-ilalim niya, kaya marami siyang butas. At yun na yung pinaka talagang well-draining pot. I'm not sure if nakikita niyo yung ants, pero may mga ants dyan. So, as you can see, it's really root-bounded. Medyo gusto ko lang linisin din. Okay, Monstera, wag ka magtatampo, but I really need to fix it. Okay, daan na tayo maglinis. Medyo natagalan lang ako, so I didn't really capture any of it all na. Pero yun, babad mo lang siya sa water para matanggal yung iba niyang soil and baka kasi binabahayan nga siya ng ant. Halo-halo lang natin lahat yan. Cocoa chips, cow manure, soilless, potting mix, lahat kay Pot Daddy. Naluan na rin natin ng Osmo Coat, which I got from BGC. Meron din si Pot Daddy pero naka-sachet. Medyo messy lang, but I'll update you guys kung buhay pa siya. Thank you for watching my Monstera repotting. Comment down below kung ano pa yung mga tips nyo or yung mga maling steps na ginawa ko. I'm okay with that. Siyempre, hindi naman ako expert. But please comment down below kung ano pa yung mga tips nyo for our Monstera Deliciosa. 4 to 6 weeks later. My favorite plant is obviously this one, Monstera Deliciosa. Soon after. Under my care, nagkaroon na siya ng 2 unfurling leaves. Like, actually hindi ko in-expect. Well, medyo kinabahan nga ako kasi they were like droopy and everything. But, I mean, after ko i-repot, naging droopy talaga siya. Well, kasi nga ginalaw-galaw ko yung root system. So,
Pero after a few weeks, nag-unfurl siya ng dalawa. Look! It has penetrations pa. Oh my gosh. So after some time, naging droopy nga siya. So I decided to cut yung mga old leaves niya. Ayan. And then, medyo droopy pa rin siya now, but I don't know why. But it's still having its two leaves unfurling. I just wanna share that namamolekta talaga ako ng rainwater since medyo rainy season na. So, ayan, namamolekta ko ng water to pangdilig ko sa kanila. So, medyo madumi siya. I know, kasi ni-sprayan ko din siya ng rainwater. And guys, I'm so happy! And of course, yung potting mix ko dyan, it's the soilless mix. And you know where I get it. Syempre, kung di sa Pot Daddy. Yung Shopee link and Lazada link niya, it's on the description below. Guys, iwas bulok yun. Okay? So, gusto mo bang mabulok yung mga mamahalin mong plants? Of course not.